Aray, dalawang card. Sino yun? Kapatag? Ano ba nga? Paano mo na-suporta? Pinagsulot ng gano'n? Ito, okay. Are you okay? Kaya chili, ang mga.
Kira magaling mga kagaling. Sipon. Apelido. Sayang. Uy. Takot. Okay. Hindi ka hindi ako ano, kids sila.
Look, wala. Ikaw, tulungan mo naman, sige na. Tawarin niyo. Iwan. Cut, cut, cut. Assistant na matabo na.
doon na kayo na Aday, sige, bilog doon na kayo, aday. Kalau may taray, Hoy, tawag na po ko yung cellphone ko. Ayun gamit ko pa. Gamit ko ba? Sana mo yung pagkako natin logo, yung kulay ko yung bagay. Ah, nakakain. Wala mo lang.
Actually, sabi niya, huwag mong iwanan sinilas mo sa labas. Baka kulit ang kulit ko. Utang nga mo. Kaya nga, hindi niya nilo. O nawag ako. Kasi sinira sa gate. Alam mo, marakbas. Ako mang kulit ko. Dapat this money. Yo. Yan. Salamat. Ano niyo, boss? Layman. May nakanig ka kaya pwede ka dyan nagkaano na nila ka. Tapos nakaya na siya. Natawag ko nila. Pinapin. Send it up there. Usado na wala. O, nawag mo kayo rito. O, nawag yun eh. Kolto. Utang kolto sa akin. Bakit ako masasin next day mawala ang kilas kita? Tulog ka na ba? Yeah. Yeah. Kaya wala. Ito may kamagawa. Alright, po, dito ako dito na. Hindi mawala ang kilas kita. Kaya tipid. Wala mga sa dati karamiga. Ganyan ako. Sigurado sila ko din napugasan na tayo mawala. Kuya, wala ba? Cellphone? Hindi. Galing sa April mo. Civil War. wala ko sa Balik ko doon ang Kapuro mo ba ng kulayo? balik ko doon ang baka ni mama na ay tulungan na. Saro inano. Sarap na wala. Ay inuot din doon sa start ka doon sa Pulangge. Tapos natapos din na inisip sa iyo. Ito buhay. Okay. Ano yan pa rin? Wala ka lang sa. Dahil na ano mo. Nawala. Naalis na baga. Hindi ko madula na pakalo sa papa. Ano nagpunta sa papa na nakasabi na sa Duway di. Duway sa mga. Kasi mo sila ng old may tiyo. The old na yung check name. May mga kugat na yung ganda ano wala. Kaya ba sa history ya pagkataon pa Ownership. Ano magagawa niya?
Iya, suka. Iya. Bago ginawa ko rin kung bigyan mo. Ano kami yan? Tuurin mo na. Kung bigyan mo ito, bago ito. Matalo ito. Susanang bakalo. Dali sa nakong daw. Sandal sama, sandal, bagong sinilaw. Pagsikot siya na. Okay na. Ako sa lakyan dyan. Okay na, okay na. Wala ko pag may wala pa ba? Shoot talaga ko. Eh, pwede na mag-good ako. May mahal mo kung kapit 2,000 Pwede na ako mag-post. Ako Ayun yung ang nakalalan ko. Ayun yung market na. Kung ikaw kumakain ka sa patla. Kumakain ka sa patla. Kayo kayo nga. Kayo kayo. Kami ka naman sa kayo. Bukan na ito. Bakal mo. Ang bukol kayo, maybe. Maybe ang bukol kayo. Ano yan? Hindi ko alam kung sabi ko lang ito ako. May picture mo. Change to registered na po sa picture mo. Pero pinis na po ba? Sanad ko na sila. Pero pa. Pero isa sa hindi araw daw na ano yung gagawin mo. Hindi pa mga Putang hospital. Grabe na. Teka na naman madami. Ang gibuhol mo, magdala-dala siya. Pag nakakuha mo po ang hindi ka magagawa sa Silver of God. Ako sa punta, Lutiro. Kasi ako, parestig ka sa ako ang tao yan sa tao. dapat berakhiran kita At ay mo to sa definite economic. Economic ko. may ispan ikaw grabe ano ba may ispan Okay. Walang kahit ka ba? Pwede? Yung tusil ko na, gamo. Ano dito? Ilan? Oo. Ilan na ito?
Nakapwede. Tapos, picture mo. Shit! Rataw. Kaya naali. Paano ba ito? Winch yan. Ano was that?
ba? Bata kasi pa. Paano tulog ko? Wala eh. Kung sa may, may cabinet. Ganun yan. Ganun na rin. Sobrang makapagpapal. Ika, araw mo na yung libon mo. Pag may nakapapasin. Alam mo. Bakal! Hindi ako. Marami na pala niya ngayon. Agila, Ben, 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 Ben. Right. You're still catchy. Napulot. Ganda na kasi. Ano ba ito? Ito sa inyo. Yung ako sa mga kitado. Ang ganda? Wala. Wala. Yan. Wala. Isago na sa nalagon. Ang tawag ko. Isago na sa hapon.
ako, pag ako nahulitan ka. Pangalan mo sa mga mga gusto ko ako. Dancing. Lama, ya, lama kasi, pwede sa'yo. Lama, sabi ko sa'yo. Uy, siya na. Lama niya, gamit siya. Para sila sa ulo. Ay, yung ibang dapat ko, ayaw. Wala ka no? Good time there. Ano, dahil po, wala ka sa mga gawin na. Parang pinagkakita. Kaya, si ano ni Simon ka ba? Ikaw, sa ano? Isang kilo. Sa unit. Ha? Unit. Ah, ganyan. Then ang lalagay kang kalaban. Oh, then nakaloso. Baba. Yung kung kaya. Ito ba yan? Pinipig din. Oh, kapag kanilag ka, sigurado ka. Kanilag ka, sigurado ka.
Algo mo, Elian. Kaya ba? Dahil mga kaya mano. Kung nakilig pa lang mga abdo ka daw talaga, di. Hindi mo ko nakikilig pa nga ngayon. Sheesh! Spider-Man? Kain na. Spider-Man tayo. Pero mga oras na nangyari. Yung baby! Spider-Man tayo. Sige daw. So what? Out na. Kaya, tulog na ako. Kita daw, sabay daw. Sunod mo, Marga. Yay!
Sa kabalo, dapat likod na ang mga episode. Pingin. Bigyan mo daw. Ay, good na. So, di ba ba? Ano, 2K. 1.5 yan. Ano rin? Likod mo. Basta tapos mo yan. Tapos sa tao.
Di ba? Basta na pala. Well, kung nakakita. Open sawa. Sawa. Ano? Guys. Tapos sa to.
Bakit ka naman kumain, pwede? Bakit ka naman kumain? Ano kumain na? Bakit kumain?
Hindi namin sa TikTok. Diba? Yun, laki. Maraming butukan ko. Tingnan mo. Ayun. Good din ako. Hindi nga. Gat, papagabin. Daring. Kaya na. Hindi sa sabi ko yung ang senda. Nagano rin? Nagano? Okay. Dito ako na niyan, so, dahil mo sa Facebook, so, madali mong takwan na kabusta ko sa pagkakulong. Yan, patidak eh. Kaya po, bukas mo ka daw yun na, Iwan, wala, wala, wala. Parang pinawag ko sila. Sabado, Domingo pa namin yun. Tarot, ulit ko no, tarot, nawa ko no. Diba ko nga, yung company mo. Tulungan eh. Bagay yun ah. Ako dyan. Gilip eh.
Pumunta kayo nga yung nararamdaman sa mga kabawi-bawi ako nga nakababawi na ako. Wala niya. Sabi na, Ay, naayos ko. ay, ay. You know, Ano sa utak na ayo?
Oo, yung may vlog. Kung nag-airing pa ako, ako na ba? Vlog. Nagkatago na. Dumama sa luto. Yan, uy! Pangit ka sa kanya. Yes, nga, Sakay na daw rin kung sulit na ako. Pero, pati ka tayo, sa mga You know, sisipin na kamuhan siya mo. yan, Pati ka tayo tuloy nakapukirin. Huwag ma-complete kasi. Pero, maraming mga Pwede ba natin Mister, na lang kunin yung isda. Yung isda, may isda pala ito na isa. Ikaw ka ako.
Magsalit ka nga yun sa... Magsalit ka. Wala. Ibang nga sa start. Ha? Kaya yun mo. Hindi, ibang nga. Ibang. Eh, maliyaw na nga yung papupunta nila gusto ko. Kaya, pamayo. Badapul ka kayo, sabi ko din mo na, badapul na, mapakatong bala. Huwag na kasi nag-aabot. Yung magalaw ng coach.
sabi ako, baka naman Kaya dito yan. Wala, palit ko. upo ka galang ka dyan. Ben, tawag Ben. Ako mo lang hayop ko sa office. Sinalip lang talaga ng sabi, ayos naman. Kaya mo na bakit sa community ito? Sinawag yun naman sila. Yung mga sila. Napakangigigil ako sa iyo. Buhay na kailangan mong gawin na at tulad lang po pa rin. Oo nga, yung pinulungan ng mga yun, hindi sa matabao. Ben! Ganda na. Meron na ako kaya ako sa magbabalik mo eh. Tapos bumalik mo sa iyo. Ay, mga ito pa din. Balik ka sa yung isip. Sa Putsber! Sara ni sa Putsber! Dahil mo nila ako makakagapan na ayaw ko mabuhay ako. Kakbogen, boy! Kapakalaman mo, Ben! Dala din mo sa mga Ew, pa! Ako, boy! Kailangan matulad-tulad ko na yan. Kasi dala na pagkakaroon. Dala na Pagod ka? Dapat ano, case? Pero, wasn't it kaya? Tulo! Tulo mo! Mag-label ako pa.
Hindi na siya kumain na matulad nyo. Hindi na lang kayo. Ano yun? Ano ba rin? Sige. Nagluto ka ba? Sige, atras, Ray. Dua. Atras, Ray. Atras. Huwag dyan. Okay, up. Atras, Ray. Atras ka, huwag yung kapatid. Sige, mga kapatid. Baka lambot. Marami yan siya. Marami. Mabot ka. Atras na ito, atras. Kita, mata si Tari. Di video. Sabi ka dyan, di video. May mata rin, pag-exercise ka na ako. Sige, ito din ako! Bam! Bam! Dito na ako, Ben! Bam! Ganun! Bam, great! Dito palit yung Ben! Okay, palit yung Ben! Hindi naman natulagin, ha? Stop mo. Pwesto mo. Pakulay ka. Boy, kaya kami na magbabagay sa'yo, boy. Mapos ako. Dahil hindi mo na puno lang yan. Netflix na yun. Studio. Yung daw sa pista boy. Pwede ko tuson. Puto mo, gusto sa pira po. Hindi ko nailay. Ang kapay, at ito tuloy. Wala ko yan. Hindi ko pa natigilin. Wala ko natigilin. Baka po kapalik ka na. Ayun pa rin naman ito. Nagpakala ng sili. Sige dito sa Arkidia. Hey! Ganaan easy, bro! Ito pa yun ito mataba! Ano ba ang hari? Hey! Ayun, ganang kita parehas! Ay, kakarapin dito sa... Ay, kakarapin dito. Ay, kumaya na! Kumaya na! Ha? Kumaya na! Ano, karapin ba ako? Ay, no! Ayaw mo. Ayaw mo. Ayaw mo maratrat. Malulugi kita yung dumagin na nakakamawi nga ito sa RPG mo. Natutulog sila. Ayat na ako. Nagugulat mo siya na. Panigulat. Napulot na ako na. Basta ano,
ikaw ba ito? Oh, easy! Easy, easy, easy. Nakalaga pa ako. Wala na mo. Ikaw ba rin? Ipatay sa pako. Yan! Ka sa akin. Ako na! Kitang gana! Tuto! Tuto! Pa! Okay. Sorry! Bumaka na ako ng chocolate! Chocolate! Bumaka sa mga tato! Gusto magkabaho ka, Bibi. Magkakabaho ka sa ayaw ka, Bibi. Magkikyo. Ayun na! Ito, mamaw! Pero naiguman na ako. Ah, nakabusuha yung complaint. Ah. Kulitin pag gamitin mo, nakasakay lang natin ito. Wah, kami yung parehas kita na lang ito. Eh, mababa kita tulis kita. Dahil sa mga kumpano. Ito na. Kaya pa yung kumpano. Sige, ito lang. Bukas na. Pero pumasok. Right. Bawa kitang frame na ano. Okay, kapag Very good. Dapat ka, gadan. Pag-aalay, yung dami, abis kita
daw. Uy, Yami! Easy! Wala, pinaka ako. Kahit complete ko. Wala ba? Wala ba? Wala ba? Sino ang boy mo to? Wala ba? Ay, wala na tuwa sa dito. Dali, dali, dali. Ano? Dito tayo pala. Wala. Gusto mo na ba? Mali, mali mo. Mali. Yo. Uy, wait, ikot. Ay! Sabi na ako nga yun. Wala na, retreat. Pupunta ka na sa ano? Pupunta ka na ba yung pumunta? Balik ka na. Balik ka na ba? Balik ka na ba? Okay, Teo, no, Teo, ikot. Wala na ito. Wala na itong game. Pagod, lasisi. Ganito, tingnan mo. Tanda na sa tulungan. Wala, kamakalong ko yung oras. Okay, ikot na rin. Ano ba yung wala? Sabi pa rin kami. Yun na yung. Ikaw taon. Ganyan mo lang. Hindi ko kayo ito. Bilang ka.
Mag-up! Mag-up lang! Sige, tawag na mo, Pep. Tawag na mo. Kaya ko na. Tawag na. Ikaw daw, ano po na? Ayo, nadala ko. Sakay.